Hi guys! My name is Miguela Torres from Prepared 3A. So ngayon susukatin natin yung ilog doon sa gilid namin. So tara! So ayan guys, kukunin na natin yung measurement ng ilog. Ayan. Dahil maputik, hirap na hirap tayong kuhanin yan. Ayan. Ngayon, i-measure na natin siya gamit ang wait lang, lilinyahan muna natin para hindi tayo malito. Ayan. So, kukunin na natin yung ruler. I-measure na natin kung ilang inches ba. Ayan, 12 inch and 1. So, balit 13 inches siya guys sa first day. 13 inch. So, ayan, itutusok ulit natin siya. Babalikan natin siya bukas. So, ayan, dito na. Ayan, napakaputik at parang, ayan guys, kukunin na natin yung tinusok natin. Titignan natin kung ilang inch yung dinagdag nung day 2. Kasi sa day 1, yung day 1 natin is 13 inch siya. So, titignan natin ngayon kung ilang inch yung dinagdag ng day 2. Ayan, dahil maputik, hirap na hirap tayong gumalaw. Ayan, lilinyahan na natin siya. Ayun, tapos measure na natin siya gamit ang ruler. Wait lang, hindi nyo guys. Excited, sorry sa akin. Ayan, measure na natin siya ng ruler natin. 12. Wait lang. Sorry, medyo bobo doon. Baliktad yung measurement natin. So, ayan. Lilinyahin natin yung 12 inch. Tapos, linyahan natin. Ayun, 14 inch siya guys. So, bali, 1 inch lang yung dinagdag ng dito natin. Kasi nga, pag yung tumigil na yung ulan. So, yun lang. Thank you. Bye-bye.